Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Magandang balita para sa lahat. At kung kayo po ay may mga problema sa inyo pong sa inyong sarili, sa inyong pamilya, o kahit po sa mga kaibigan, ipamalita na po natin na mayroon po tayong produktong katulad ng Amazing 4 ng Mega 1 na galing po sa Florida, USA, na malaki po ang maitutulong sa atin. Kaya po sana ay huwag tayo magpatumpik-tumpik, kasi pagdating po sa kalusugan, wala po dyan na pinipili. Bagkos ito po ay dapat nating tandaan na may kasabihan nga, ang magandang kalusugan ay daig pa ang sangkatutak na kayamanan. Yan, di ba? So, yan na po ang magandang balita sa atin. At sana ay tayo ay matuto na na tayo ay mayroon tayong gustong mangyari, gustong patunayan sa ating mga kababayan na ito ay magandang nangyari sa isa nating kababayan dyan sa Masbate. Kasi mahirap po talaga ang SGPT. Marami po dyan na talagang hirap na hirap sila. Pero sa atin, in just a month, at siya raw willing mag-testimony pag punta sa atin dito. At siya nga po ay sinama niya na rin natin sa ating group chat. May group chat na pala tayo. Yung pong gustong sumali sa ating Unilevel program this coming July, ay pwede na po kayo sumali sa aming group chat. May 3 na tayong medical doctor, may DILG director, mayroong EVP ng isang kumpanya. Marami po mga personalities, maraming mga natulungan natin sa ating produkto. Ito naman si Madam sa Catanduanes, kachat natin. Kasi yung tatay niya na-stroke na po. Uminom na po ng isang Mega 1. Hindi pa naubos ang Mega 1. Maganda raw. Maganda ang pakiramdam ng tatay niya. Kaya mag-aabil po uli ng isa pang Mega 1. Eh, sabi ko, dalawahin na. Di ba? Kasi maganda. Talagang maganda po talaga ang ating mga produkto. Kaya po ay talagang tayo ay highly recommended ko po sa inyo ito. Highly recommended ko po sa inyo. Sana kayo ay hindi patumpik-tumpik. Kasi pag tayo patumpik-tumpik, kayo rin po ang mawawalan. Kaya at ang buhay po natin is at stake. Kayo rin po ang mayroong problema. At pagdating ng araw, baka kayo magsasabi na sana noon pa ay ginawa ko na. But the problem is, negative ang attitude natin. Pag negative ang attitude, ano mangyari? Negative din ang resulta.
Kaya po ako'y sinasabi ko na sa inyo, ito na ang pagkakataon natin na tayo ay matulungan ng ating produktong napakagaling, mga produktong talagang may pagmamalaki natin sa ating sarili, sa ating pamilya, sa ating mga kababayan. Di ba? Sa ating mga kababayan. Ito po ay, yan. Ayan na po yan. So, yan na po ay, ano pa ang ating masasabi? Masasabi natin dyan ay talagang dapat tayo, ay sunggaban kaagad. Huwag na magpa dili-dali pa, 'di ba? Hindi na tayo magpa dili-dali. Okay, so iyan po ang magandang balita. So ang ating magandang balita, anong ginagawa? Ay kailangan po natin na yan. Okay na. Yeah. Yan. Okay. Okay. At maganda kasi yung double na si Doc Joey tayo ay nagpo-programa at tayo nagchat-chat, 'di ba? Double compensation. Kasi ka-chat ko po ito so 241 ang SGPT, napakataas, naging 5850 in just a month of intake of Amazing 4 3 times a day. Pag 3 times a day talaga Amazing 4, napakaganda. Napakaganda ang resulta, di ba? Napakaganda ang resulta. Kaya kayo na po ang bahala. Yan. Okay. So, ito na po. Ito na ang aking masasabi ko sa inyo. Ano ang masasabi mo, Doc Joey? Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Kasi pag nagpatumpik-tumpik, ano mangyari? Sayang. Ano ang pagsayang? Sayang yung pagkakataon. O, di ba? Sayang ang pagkakataon na tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Di ba? At sayang din ang pagkataon na okay. So kayo po ba ay naniniwala sa atin? Kung naniniwala po kayo, salamat. Kung hindi, anong gagawin natin? Anong gagawin natin pag hindi kayo naniniwala? Kakantahan ko na lang kayo. 'Di ba? Anong gusto mong kanta? You mean everything to me o ano? Kung hindi naniniwala, kung hindi naniniwala, ang kanta dyan, nakalimutan, I'm sorry, my love. Di ba? Pag naniniwala naman, yung ating palang MHC Unilevel team, ginawa ko lang po ito kanina, ilan na ang miyembro? Kasi kailangan po nakano tayo dito ay nasa 60 plus na going 70. Kailangan kasi nakatutok tayo dun sa mga gagawin, di ba? Kami dito ang tututok ni Miss G. Sa AYAP naman tututok si Miss Ana. Di ba? Kasi kailangan delineation of function. Kasi mahirap po pag hindi na natutukan, mahirap. Nagkakaroon ng hindi natin na kukuha lahat ng dapat gawin ang maayos, di ba?
So ang kailangan po natin ay ang kailangan po natin ay magandang grupo na na tayo ay matuto at maka-share ng ating mga nalalaman. 'Di ba? Ganun po 'yan. Kailangan sabi nga natin, learn and share, 'di ba? Learn and share. Then ano ba sinasabi ko? Prayer and action, 'di ba? Oh. Oh. Prayer and action. 'Di ba? Oh, yan po ang magandang balita natin. Di ba? So, yan po ang magandang balita. Ngayon sa other na mga balita. Di ba? Kanina rin maganda rin yung sinabi ni ng ating isang talaga pong very very powerful ang mga products natin. Katanduanes, may magandang balita about Migawan sa isang stroke patient. Masbate, mayroong magandang balita naman sa liver problem. Di ba? Mabuti nga lang, hindi pa naging cancer of the liver. Naagapan natin. Kasi mahirap na po cancer of the liver. Wala na ang pag-asa natin dyan. Very, very minimal. Diba? So, yan po ang Kaya po, kung ako sa inyo, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Huwag na nating antayin pa. Huwag na nating antayin pa na tayo ay diba? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Di ba? Kasi mahirap po magpapatumpik-tumpik tayo. Di ba? Ayan. So, yan po ang magandang balita. At yung mga magandang balita ay dapat nating pagyamanin. Ang magandang balita ay dapat nating diba? Okay? Naniniwala pa kayo? Okay. So, okay. So, ito na po ang magandang balita natin. Magandang balita natin at ito po ay ate pong pagyayamanin. Pag pinagyaman po natin, ano mangyari? Ano mangyari sa pagmagandang balita? Di ba? Ano mangyari sa atin pag sa magandang balita? Ano mangyari sa atin sa magandang balita? Kaya pag magandang balita, dapat nating niyan ay this is it. Sabi nga natin, this is it. Di ba? Di ba? Di ba?
Di ba? So, kung kayo po ay naniwala, kantang kayo ng You mean everything to me. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. Diba? Yan po ang maganda. So, yung pong gustong maka-avail ng ating Amazing 4, Mega 1, tomorrow po, special programming natin. Sunday, 9:30 to 11, at we are here, simula po ng alas, anong oras? Andito po tayo alas 8 hanggang alas 12. Yung po mag-avail ng Amazing 4 ng Mega 1 and other related products. Yan, okay. So, yan po magandang balita. Sige, yan po magandang balita. Okay. So, yan po ay sinasabi ko na sa inyo. Sinasabi ko na sa inyo na tayo women business. We want to help so many people. We are trying our best, 'di ba? We are trying our best. And hopefully our best is enough so that we'll be able to succeed in life, in health, and financially. Yan. Di ba? Okay po ba? Okay po ba sa inyo? Oh. Yan. No. Di ba? Oh. Sana po ay tayo ay magkaisa na. Magkaisa na ng pananaw sa buhay para po maiwasan ang mga casualty. Casualty sa mga karamdaman, casualty sa pandemic ng coronavirus. Casualty po financially because we don't know what to do. Dahil nga po yung precious na pera natin naubos lang po saan? Sa mga gamot, sangkatutak na gamot at sa hospitalization. Kaya po ito ay nananawagan ng inyong kapatid, ang iyong kaibigan, na si Doc Joy Bitito. Kung ito hanapin natin yung natulungan natin sa natulungan po natin sa So natulungan po natin sa Catanduanes. Hanapin ko dito yung natulungan natin sa Catanduanes. Ka-chat ko rin siya kanina. Ay, si Maria Linda Piña Borja. Ito po yan. Wala pang naubos. Sabi ko sa good morning, madam. Musta na ang papa mo? Sabi niya, good morning po, doc. Medyo okay na po likod niya. Then yung pag-ihi niya, bako na daw po makulog. Kasi kumukulog ang tatay niya may edad na. Sabi ko, i-join kita sa sa mga leaders sa group chat ng MHC Unilevel team. Sabi niya, thanks po, Doc. Yan. So dapat tuloy-tuloy po ang pag-inom ng papa mo. May magandang improvement ta. Opo, Doc. Yan. Okay, so yan po magandang balita. Ito po ay from Catanduanes. I think she's a professor sa isang college, university dyan po sa Catanduanes. Si Madam Maria Linda Piña Borja. Ayan, di ba? Okay po ba yon? Okay, di ba? Magandang balita yan. Magandang balita. Pag magandang balita, anong gagawin natin? Sabihin natin, you mean everything to me. Di ba? Tama ba ako? Tama ba? Magandang balita eh. So yan ay ating pong di ba? Okay. So yan magandang balita natin. Sana ay So ito po ay mga
dalawang testimony ngayong araw na to. Dalawang testimony from Catanduanes and from Masbate. Yan. Okay. So ano po ang dapat natin gawin? Ang dapat gawin natin, pangalagaan po natin ang buhay natin. Huwag tayong kampante. Sabi nga natin, mas maganda ang proactive kaysa reactive. Ano po bang proactive? Ang proactive po, hindi pa dumadating ang problema, may solusyon na, may ginagawa na po tayong solusyon. Iyon po ang proactive. Halimbawa, takot tayo ng takot sa coronavirus. Takot tayo sa mga karamdaman. Ano ba ang preparation mo? Ano ang ginagawa mo? Anong preparasyon mo para dumating man ang coronavirus, may solusyon ka na kaagad? Di ba? Ano ang ginagawa mo? Yan po ang proactive. Halimbawa, ako, ang proactive ko, umiinom na po ako ng ating mga produkto. Umiinom ako ng Migawan, umiinom po ako ng Multi-5, Miracle C. Minsan sinasamahan ko pa ng Miga A. So, bali Amazing 4 na po yan. Diba? Okay, so ngayon, proactive ako. Kagabi nga, napuya tayo sa pagpapalop lahat-lahat. Natulog natin kaunting oras lang. So, ang ginawa ko lang po, uminom ako ng produkto, naligo ako sa katawan. Hindi ko po pinaliguan ang ulo ko. Kaya po yung ulo ko, medyo mabango. Di ba? So, ganun po ang style ko. Pag ako po'y puyat, hindi ko pinapaliguan ang aking buhok. Di ba? Yung mukha lang, yan, lahat pong katawan, di ba? So, yan po ang proactive pong sinasabi natin yan. Di ba? Ay, elementary teacher pala ito si Madam. Good afternoon po, Doc. Sorry po, bali elementary teacher po ako dito sa Catanduanes. Nag-graduate po ako ng college sa Catanduanes State University. Narinig ko po kasi ang program niyo sa ngayon. Radio, salamat. God bless po. Okay, God bless din po. Ang ating dakilang teacher, ang mga teacher kasi ang mga unsung heroes. Sila po ang nagsishape ng ating mga kabataan. Okay, so ito po ito po ang gagawin nating leader diyan sa kasi ang mga teacher naman pwede naman magnegosyo, di ba? Okay, tumatawag po sa atin yung ating Madam. Hello. Nasa Good afternoon. Pwede po padala nung price list nung bawat gamot, yung Mega 1, Mega A. Kasi po, Doc, yung mga kasamahan namin teachers, lahat halos matataas yung SGPT sa GS. di i-member na lang po natin doon sa ating ginagawa nating Unilevel para mas maganda. Yung Doc? Magkano po yun? Ang Para malaman nila. yung pong mayroon po tayong yung pinakamababa 2 boxes 6,000. 2 boxes ng Mega 1. Kung yung apat po, Doc, sa kagaya nung iniinom ko. Yung iniinom mo, yung Yung lahat. ano po, 90 capsules o yung 60 capsules? Yung 60 capsules lang po. Oo, 60 capsules. Opo. Yung 90 capsules po, Doc, kasi yun yung na-recommend ko sa kanila na nag 3 times a day muna ako. Tapos magta-twice a day na lang. Yung 60 capsules po, 8,000 nito. 8,000. Yung 60. Yung 60 capsules. Oo, pero pag yung 90 capsules po, 179 times 90, 16,000 times 0.70, 11,277. Yan na po talaga yung ibibigay kong... Yun po, nito na po yan. Ibig sabihin, may discount na rin po yan. kung walang Discount? Yung actual price ang ibibigay natin sa kanila. 90 times 179. Ano po ito? Malaki-laki. 16,000 po. 16,110. Yung 90 capsules. Ngayon, kung gusto mo mag-discount ng 20, 25, 30, pwede. Okay. Oo. 16,110 po yan. Ano po? May tutubuin pa rin. Meron po, meron pa rin. Ako, may ano pa rin sila. Meron po. Halimbawa, Dok, sabihin nila na wag na muna silang mag-member, itatry muna nila kagaya nung sa akin. Yun nga po yan. Lang muna sila sa akin. Opo,
ipapatry ko din po muna sa kanila. Opo, yan na po yan yung yan kasi ang gross price yung 16,110 sa 90 capsules. Ngayon kung bibigay mo ng discount halimbawa times 0.80 kung 20%, 16,110 times 0.80 magiging 12,888. Ganito po yung hihingin kong per box po, Dok, ang ibigay niyo sa akin na price. Per box na po yung apat. Opo. Okay. Per box ng apat. Sige po. Tapos, ibigay niyo po yung actual price, tapos ibigay niyo po rin yung discount na parang yung sa akin. Sige po. Pati yung coffee na rin saka juice. Okay. Para clear sa akin ang pag-explain sa kanila. Kasi, kung halimbawa, mag-order sila, kukuhanin ko na sa kanila yung pera, tapos ipapadala ko papunta dyan sa kapatid ko para ipabili dyan sa inyo at sila na ang mag-ship papunta dito sa akin. Sige po, madam. Mamaya lang po kasi nasa programa po tayo ngayon, nakaano na po kayo. Nasa programa po tayo ngayon, pinasok ko lang po kayo para malaman ng ating mga viewers sa ating Facebook Live o doon sa naka-tune in sa atin sa DCGB na kayo po ay natulungan ng ating Amazing 4 in just a month from 241. So yung SGPT mo naging 58.50 yun, madam, ano? Opo. 58.50. So very powerful. Wala po kasing supplement akong kilala at wala po akong alam na gamot na in just a month na sa 241 SGPT maging 58.50. Sa tagal ko na po sa supplement industry. Talagang very powerful po ang ating Amazing 4. Opo, Doc. I strongly agree po, Doc. Kaya nga po. So ito po, madam, pagkatapos po nito, ipapaprepare ko po yung then isisend ko na lang po doon sa Facebook ninyo para mas madali. Okay ba? Opo, yes, Doc. Okay, sige po. God bless po. Opo. Okay, best regard po. Best regards. Opo, salamat. Okay. Thank you. You're welcome. So mga kababayan, iyan na po ang ating sinasabi ko sa inyo. Tumawag natin si Madam Sheila Bahar from Masbate na ito po ay napakataas ang SGPT. Marami nang sumasakit sa katawan niya. 241 po yan. O ito, tumawag. Pinarinig ko na po sa inyo sa radio para baka sabihin ninyo si Doc Joey nagsisinungaling. Hindi pa ako nagsisinungaling. After a month of intake ng Amazing 4. Ang Amazing 4 po yung Miracle C, Mega A, Multi-5, Mega 1. 90 capsules po yan. 90 capsules. Kasi 3 times a day po. Nag-avail po siya ng 90 capsules. Yung mother niya nag-avail din po. In a month's time, ay naging from 241 ang SGPT. Sa liver po yan, naging 58.50. Almost normal, pagkakalam ko niya, normal na. Di ba? Saan kayo makakakuha ng ganon? Sige nga, libutin po ninyo lahat ng lupalop ng mundo. Okay? Kung makakita kayo na magaling na produkto para sa liver. Di ba? Iyan po from the horse mouth. Minsan ko lang po yan na nakita dito. Sinamahan po yan ng kanyang uncle na natulungan din natin ng ating produkto. Okay. So, iyan po magandang balita. Kaya po kung ako ngayon po, nagpapakompute na po siya kasi karamihan po mga kasama niyang teacher sa Masbate nagulat po sa nangyari sa kanya. Kaya lahat din yung mga kasama niyang teachers, halos lahat ata kukuha din. Kasi may mga problema rin yung mga teachers niyang kasamahan. Di ba? So yun na po sinasabi ko sa inyo na magandang balita natin. Na ako'y sa magandang balita natin, ay tayo po ay very optimistic na dito ay talagang marami tayong matutulungan, lalong-lalo sa aspeto ng kalusugan. Even yung coronavirus, huwag na tayo masyadong kabahan dyan. Basta tayo ay yung protocol ng gobyerno sinusunod natin, palakasin natin ang immune system,
with a missing 4 or ng Mega 1. At of course, yung ating pong napipinto na business program natin, yung Unilevel, marami po ditong aasinso. Hindi po tayo magbibinta, hindi po tayo magre-recruit, ikukwento lang po natin. Katulad ng limbawa nito ni Madam Sheila, ikukwento niya lang yung nangyari sa kanya. Kasi mayroon po siyang may hard copy po siya eh. Yung kanya pong resulta ng kanyang blood chemistry, andun po sa kanya. Kaya yung mga teachers na kasama niya, nagulat. Di ba? Iyon din po sa atin. Ganon din si Madam, ang school teacher natin sa Catanduanes, na yung testimony niya, kasi mga teachers na yan, pinapaniwalaan yan. Di ba? Ang mga teachers kasi hindi nagsisinungaling yan, kasi teacher yan eh. Di ba? Sino ang mga sinungaling? Yung mga, ang mga sinungaling daw, kung minsan ay mga sales people. Hindi naman siguro. Yung iba lang, parang dinadagdagan lang. Pero sa atin po, sa totoo lang, yan po sinabi, on air po. On air po yung ginawa ko sa kay Madam Sheila. Narinig po ninyo. Di ba? Okay po ba yon? Okay po ba yung ginawa ko? Di ba? So ngayon po nga pala, yung gusto mag-avail ng ating mga produkto, ay yung mga malalayo. Diyan sa Catanduanes, ikaw na po, Madam Maria Linda, kayo na po dyan maghanap ng kayo padaanin na po sa inyo. Kung malapit po kayo dyan sa sentro, kayo sa inyo na lang padaanin na lahat mga produkto. Kasi teacher naman kayo, mabilis kayo, di ba? Ay marami naman siyang pwedeng pakiusapan, mga estudyante niya. Yung mga estudyante niya medyo malalaki na, di ba? Kung hindi naman, yung mga parents ng estudyante niya. Or yung mga ka-office mate niya dyan sa eskwelahan, di ba? Kasi mabilis, di ba? Sa Masbate naman, ipadala natin kay Madam Sheila Bahar. Di ba? Para mabilis naman, di ba? Kasi andyan na sa kanya eh. Very powerful ang testimony eh. So lahat pong gusto magpag-ugnayan kay Doc Joey Bitito afterwards, ay ko pwede po mag-text sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Ang ating pong Facebook account, Joey Bitito, open close parenthesis, Doc Joey, and aking second account, Doc Ching Bitito. Then yun naman pong mga taga-Ginobatan, ang dami pong mga taga-Ginobatan. Gusto kayo mag-avail, malapit na po sa inyo. Diyan po kay Miss Arlene, si Pabilonia, ang ating stockist. Future Center po ito. Nag-iipon na rin siya ng pang-center. Sa market site, Paulati Street, Eraya, Ginobatan. Ang kanya pong number, 0946 051-9050, 0946-051-9050. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Madam, you are nasa programa po tayo, napapakinggan kayo. On board na po kayo. Ano po ang testimony natin? Ay, napindot. Okay. So, pwede po kayong magipag-ugnayan kay Miss Arlene Babilonia, ang stockist po natin dyan sa sa Ginobatan. At ang kanya pong Facebook account, Arlene C. Babilonia. Okay, yan po ang kanyang Facebook account. Okay, so yan po magandang balita. Sana tayo ay natutuwa na marami tayong natutulungan. Ito po hindi katang-isip lamang. Okay. Di ba? Di ba?
At dahil po tayo ay talagang gusto natin makatulong sa marami. Maraming tao. Maraming tao na gustong magkaroon ng magandang kalusugan. Di ba? So yan po magandang balita. At yung magandang balita, anong ang sinasabi dito? Oo. Ano ang magandang balita? Ay, Yan. Okay, ayos na. Okay na tayo. Okay. Yung ating nga palang, may price list tayo dun sa sa brochure natin. Paki-picturean mo, isend mo sa akin, isend ko kay Miss Sheila. Paki-picturean ninyo, isend sa aking messenger, at isend ko kay Miss Sheila. So yan pong magandang balita sa atin, dahil po ang magandang balita ay dapat natin malaman na dito ay tayo ay nagkakasama sa mabuting gawain para ang lahat ng tao ay hindi naubos ang pera sa hospitalization. Kasi ngayon po napakahirap mga nakalang, si Sarian Danlibo. Yung pong kapatid ng aking driver, pumunta po sa isang government hospital sa Albay, tinanggihan. Pumunta po sa isang hospital dyan sa Tabaco, tinanggihan, government hospital. So napilitan po pumunta doon sa private. Pagdating po ng private, wala pong ward, punuan, napilitan sa private. Ngayon, ang bill po nasa 100,000 na, mahigit. Pobreng tao, saan kukuha ng 100,000? Pumunta po sa isang government office, binigyan po 1,000. Ako naman sa akin naman po ay humingi din, ay binigyan ko rin po. Pero hindi ko nasasabihin kung magkano. Di ba? Tumulong din tayo. So ganun po yan. Kaya nakakatakot po ngayon, nakakatakot magkasakit. Panganganak pa nga lang, daan-daan libo na, how much more ang karamdaman. Kaya kung ako po sa inyo, wise decision, mag-take na kayo, mag-member na kayo sa Unilevel business plan or marketing plan or program, di ba? At ang migawan po natin, ang amazing for natin, malaki po ang magagawa sa ating kalusugan. Okay, maliwanag po yan. Okay. So yan po ang magandang balita. Magandang balita ay dapat natin ibigay na po natin lahat yan. Ibigay na natin lahat. Di ba? Ibigay natin lahat kay di ba? At pati yung mga kape natin, kape at saka juice daw. Okay? Kasi ano po ito masipag. Kasi yan nga sinasabi ko sa inyo, di ba? Saan ka makakakuha na kumpanya, di ba? Okay. Kung may sakit po kayo, ano nangyayari? So, pupunta kayo sa medical doctor. Tama lang po yan. Kasi kailangan. Bibili po kayo na bibigyan resita. Pupunta kayo sa drugstore. Pagpunta ninyo sa drugstore, kahit may kulang kang piso, hindi ka po pagbibigyan. Halimbawa, ang babayaran mo ay 3,001 piso. 3,001 peso. Ang daldala mo 3,000, hindi po kayo bibigyan. Di ba? Ganun po yan. Ngayon, pag na-hospitalize kayo, gumastos kayo limbawa ng 200,000. Mababawi mo pa ba yan? Hindi na po. Dito sa atin, sa Unilevel, business plan natin, na malamang, umpisan po natin this coming July, yan po ang target date natin. Ang gagawin lang po natin, nagpa-member po tayo. Kahit doon na po sa pinakamababa. Nagpa-member na tayo. Halimbawa, nagpa-member tayo doon sa 8,000 worth of product, 6,000 lang may discount agad tayo. Uminom ka, may diabetes ka, halimbawa ang sugar mo umabot ng
200. Nung uminom ka ng 2 boxes, naging 110 na lang, 110. Almost normal na po yan. So yan po ikukwento mo lang. Ikukwento muna. Sino ang kukwentuhan mo? Siyempre, pamilya mo. Kung ikaw ay nanay, kwentuhan mo mga anak mo. O mga apo mo, kung kayo ay may apo na legal age. Ano pa? Yung mga kapatid mo, mga pamangkin mo, mga pinsan mo, mga tsuhin-tsahin mo, di ba? Kwentuhan mo sa magandang nangyari, mga kaibigan mo, mga schoolmates mo, mga associates mo, kukwentuhan mo. Once sila po yung nag-join, makaka-discount din po sila po yung maging business partner na ninyo, meron po kayong incentive. Meron kayong tinatawag na finder's bonus o finder's fee o referral bonus. Di ba? Di ba napakaganda yan? Isa pa lang po yan. Ngayon po, pag nag-repurchase uli ng 2 boxes, yung sinama mo, yung unang purchase nila, sa 6,000, mayroon kang 600. Sa succeeding purchases po nila, kung ilan po ang kanilang points per month, halimbawa ang points nila ay umabot ng 10,000. Yung first level po ninyo, yung nakumbinsi mong leader mo, mayroon kang 1,000. 1,000. Kasi masipag. Yung nakuha ng iyong leader mo na may 10,000 points din, may 7% ka, may 700 ka pa rin. At yung nakuha ng leader mo, yung third mo, meron ka pa rin 6%. So meron ka pang 600. Yung pang-apat na level po ninyo, meron ka pa rin na 4%, may 400. Yung pang-fifth level po ninyo, may 3% ka. So, meron ka pang 300. Yung 6 and 7, meron ka pang 300. Di ba napakaganda yan? Di ba napakaganda? Nagtutulungan kayo. Isa lang ang nakwentuhan mo, pero 7 tao ang pinapakinabangan mo. Di ba naman? Kung ako sa inyo, magjo-join na po ako doon sa mas mataas, 10 yan. Doon sa package 3, kasi 25 na tao ang pakikinabangan mo. Sa isang kinumbinsi mo, mag-join sa atin. Di ba? Napakaganda. Di ba? Napakaganda po yan. Sa isang taong kinumbinsi mo, mag-join sa atin. 25 people sa isang linya. Di ba? Pero kung ako sa inyo maganda, mag-semi-stackist na ako. Di ba? Bakit? Kasi po, malaki na po yun. Medyo maganda na. Di ba? Mas maganda na. Up to 75 people na. So sa isa naman, 125 people na. Sa isa naman, 250. So isa naman, 500 people. Sa isa naman, is infinity. Hindi mo na mga kilala ay meron kang kinikita. Di ba napakaganda yan? Very simple po ito, but very doable. Yan po sinasabi ko kasi validated na po ng ating produkto ay magaling. Maraming natutulungan. So ngayon naman, ang ginagawa natin, marami naman tayong tutulungan na maging financially successful. Kasi dalawa po ang mabigat na problema ngayon ng tao. Mga karamdaman, mahirap magkaroon ng magandang kalusugan, ang gastos po dyan, libo-libo or milyon-milyon, at kahirapan. Kasi nga po, napakahirap humanap ng magandang opportunity. Yan. Kahirapan. Dito po, Facebook lang tayo, pwede na. Mag-Room meeting tayo, mag-Zoom meeting tayo, pwede na. Di ba? Yan po ang gagawin natin. Ano lang gagawin natin? Uminom, gumaling, magkwento, okay? Invite them to take the product and become a member kasi para sila ay makadiscount at meron din silang magandang negosyo. Yan. Kasi kung bibili ka lang,
maganda ang kalusugan, pero wala kang negosyo, wala kang mababawi, di ba? Dito po, mag-member kayo para kayo ay mayroong magandang negosyo, di ba? Okay po ba yan? Naniniwala na po ba kayo? Kasi ang gusto nating labanan, ano? Labanan, mga karamdaman at kahirapan para umasinso ang sambayan ng Bicolandia, sambayan ng Pilipinas, di ba? Okay, maliwanag po. So kayo ay kayo po ba ay satisfied sa aking mga pinaliwanag? Kung kayo po satisfied, thank you so much. So kakantahan ko na po kayo ng ano, you mean everything to me. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. Di ba? Ganda. Di ba? Oo. Kayo po ba ay na ano tayo? Na ano tayo dyan? Oh, si Madam Banje Osila din. Ito ang kanyang testimony. Oh, ito. Ang testimony niya po kanina sa ating group chat. Ito po yan. Oh, babanggitin ko na sa inyo kasi dito na tayo eh. Bonus ko na sa inyo. So, may create po tayong group chat Imiche Unilevel Team. So, isa po sa mga natulungan natin si Madam Banje Osila. Ito po ang kanyang chinat doon sa ating group chat. Kanina po itong umaga, kagagawa lang po natin ang group chat natin kaninang umaga. Good morning sa inyo. Ako po si Mrs. Osila. Okay? Si Banje. At asawa ko po si Joseph Osila. Taga-Obilyar po ito. Meron po siyang problema sa kanyang tiyan na parang tumitigas. Tas one time na narinig namin sa radyo si Doc Joey Bitito, pumunta agad kami sa kanyang clinic. Ito po na hospitalize na rin ito. At nirekomenda niya po kay Mr. ang Mega 1 capsule. At after ilang days po, di na po sumakit ang tiyan ni Mr. Joseph Osila. Nagpasalamat po kami sa Panginoon at kay Doc Joey Bitito. Tapos ako rin po dati na high blood, umabot ang BP ko ng 200/160. Tapos uminom po ako nung Mega 1, bumagsak na po yung BP ko sa 150/90. Ang laki pong binagsak. Tapos hindi na po ako madalas mahilo. Salamat po talaga kay Doc Joey Bitito at sa Panginoon. Magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Ayan po, si Mrs. Banje Osila ng Obilyar, Albay. Pagkatapos, ito naman po si Miss Jubilin. Ito naman po ang kanyang si Director Joycelyn Cabanya ng DILG Main Office. Kasama na rin po natin sa group chat. Hello everyone. I would like to share my experience and to my daughter experiences about the amazing Choco and Miracle C. Last 2020, if I am not mistaken, the date of and month, July 2020, my daughter diagnosed a disease, a rare disease. I didn't remember na yung name, tawag ng pangalan ng disease. Pabalik-balik kami sa ospital since June and July. In the following month, sakit ng anak ko yung mga pag nasubran siya sa potassium or kung mababa ang potassium niya, sumasakit mga tuhod niya as in hindi na siya makalakad. Inaakay na lang namin siya kung saan siya papunta or pupunta ng banyo. Lalo na pagkakain siya, wala talaga lakas mga buto niya. Lahat ng bawal na food sa kanya, hindi namin pinapakain para hindi sumpungin ang sakit niya. Pero nang nirecommend ni Doc Joey Bitito sa aki ko ang Miracle C and Amazing Choco,
until now, sa awa ng Diyos, hindi na siya sinusumpong ng sakit niya. Nakakakain na din siya ng mga gusto niyang food. Sobra-sobra nga kinakain niya, pero hindi na siya sinusumpong ng sakit niya. Thanks, Doc Joey, sa pagpapakilala sa amin ng produkto mo. Ito po ang share ni Director Joycelyn Cabanya of DILG Main Office dyan po sa Quezon City. Mga respetadong tao po ito. At siya rin po ang chairperson ng Yes, We Love the Philippines. It's a national organization. Okay, so yan po magandang balita sa atin. Kaya po ako sinasabi ko na sa inyo, mga ginagalang na tao, ito naman po si Banji Osila at si Mr. Joseph. Sila naman po mga dealer ng fish dealer. Inaangkat nila dito sa Puro at yan po tinitinda nila dyan sa Mobiliar Albay. Okay, so kaya nga po sinasabi ko sa inyo, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Pero sana, hindi kayo pagsisisi sa bandang huli. Di ba? Because ang pagsisisi raw ay laging nasa bandang huli. Di ba? Okay, maliwanag. Ako ayaw ko magsisi, kaya inom na lang ako ng inom. Di bale? Di bale medyo magastusan, magtrabaho na lang tayo ng medyo okay. Kailangan daw uminom muna tayo. At saka wag daw kailangan bedroom boys lang daw tayo. Bedroom boys. Yan. Medyo medyo husky boys as of now. Okay. So lahat pong gusto makipag-ugnayan sa atin, you can just come to our booking office tomorrow. Dito po sa in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas. Beside Angeles Cake. Purok Ono, Cabangan West, Barangay 18, Legazpi City. Yan. We are open from 8 to 12 noon. At ang ating pong may program din po tayo from 9:30 to 11, yung ating special programming. Diyan po sa ating programa sa PBND-CGB. At meron din po tayong Facebook Live. Kaya po, wag natin kakalimutan yan sapagkat tayo ay handa. Lagi tayong handa dahil pa natin yung mga sundalo na laging handa, di ba? Tayo naman ay laging handa sa pagtulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa aspeto ng kalusugan. At ganun din po dito sa Unilevel program natin na tayo ay very optimistic na hindi lang po sa kalusugan ang matutulungan natin but sa financial stability or financial success. Yan. Okay, so ganun po yan. At yan po ang ating masasabi lang sa inyo na ang magandang kalusugan ay daig pa ang sangkatutak na kayamanan at kailangan natin proteksyonan ang buhay natin. Sabi nga nila 101%, pero sobra naman yan. Sabi nila 100%, ay hindi pa nangyayari. Sabihin ko na lang 99.99%. Yan, pag uminom na kayo, maging malusog na kayo, 100% na. Habang hindi pa kayo umiinom, 99.99 lang. Okay, maliwanag po yan. Sana po ay tayo ay nakapagbigay ng linaw sa ating mga kababayan na gusto nating matulungan dahil nga po sila ay dapat nating tulungan na dahil nga po sa daming may karamdaman ngayon, nakakaawa na po ang sambayan ng Pilipino. Di ba? Tayo naman ay bilang Pilipino, ang aking puso ay sa kapwa Pilipino, alangan naman sa West Philippine Sea. Siyempre sa Pilipino, di ba? Ako'y isang Bicolano, that's why I love the Bicolanos. Ako'y Bacacayano, that's why I love the Bacacayanos. Ako'y from Kaugutan, that's why I love the folks there sa Kaugutan. Ako isang Pilipino, kaya minamahal ko ang mga Pilipino, hindi po ang West Philippine Sea.
Yan. Alam na ninyo kung ano po ang ibig kong sabihin. Bakit West Philippine Sea? Sino po ba ang gustong umangkin ng West Philippine Sea? I will no longer expound further because baka po ako ay, ako'y masinsure. Diba? Okay, maliwanag po yan. Siguro ang liwanag na yung sinabi ko ay maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Pero dahil nga po sa dami nating testimonya sa araw na ito, kakantahan ko ulit kayo. Di ba? You mean everything to me. Di ba? Ayan. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. Yan. Kukunin ko yung lyrics niyan kay Miss G sa mga darating na araw para kakantahin ko na ng buo. Kaya sabihin ng ating mga listeners, si Doc Joey, hanggang umpisa lang. Walang katapusan. Okay, sa lahat pong gusto makipag-ugnayan kay Doc Joey afterwards, you can text sa 0998-975-8121, 0998-975-8121, at ganoon din po, dyan po sa Ginubatan, ang ating stockist si Arlen C. Pabilonia sa market site, Paulati Street, Iraya, Ginubatan, Albay, sa kanyang numerong 0946-051-9050, 0946-051-9050. At yung pong gusto mag-join na sa ating Unilevel program later on, just text me at isasama ko po sa ating group chat. Ang group chat po natin, MHC Unilevel team. Kasi team po tayo, it's a team. Tulungan po tayo, tulungan. Marami rin may mga nag-testimony, kinirate lang po natin kanina. We are already more than 60 members. Yan, more than 60 members na po tayo. At siguro bago matapos itong buwan na ito, may get 100 na tayo. Okay, at yung mga members po natin, mga leaders natin, kumuha rin po kayo at least 1 or 2 leaders na pwede natin isama sa ating group chat. Ito bang yung lingkod na si Dr. Joy Bidino nagsabing maraming salamat, magandang gabi, God bless to everyone, and I love you all. See you tomorrow.